Ito mga osa, papakita ko sa inyo yung ano natin, yung pipe natin. Ayan. Ito lang yung pinalit natin. Tahimik lang naman siya. Walang ingay. Tapos yung panggilid natin, naka ano tayo, JVT na ano. JVT na panggilid. 1116. Ito mga ako sa ano, sound check natin ha. Para mabigyan ko kayo ng idea. Yung tunog ng pipe natin paparinig ko sa inyo. Parang stuck lang siya. Sound check natin kapag ano, off throttle. Sa full throttle naman ganito. Kaya mga kosa, sana nabigyan ko kayo ng idea. Salamat sa panonood. Peace out. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Magandang araw mga kosa. So ngayong araw, ang papakita ko sa inyo yung ano, yung top speed ng ano natin, ng motor natin pagkatapos natin magpalit ng ano, ng flyball tsaka ng ano, ng pipe. Tingnan natin kung meron ba talaga nagbago o humina ba yung motor natin o mas lumakas siya. Kasi dati ano eh, nung stock ako lahat kaya niya hanggang ano 109, 110. Ngayon try natin. Tapos yung isa pa pala yung nakaraan, ano, yung isang kosa natin, nagka-problema din sa motor niya. Siguro talagang sakit na ng mga Click 125 yun, yung ano, yung dragging issues. Pero ano lang naman, ang diskarte lang, ano lang, papalinis nila yung mga panggilid niya. Parang wala yung dragging niya. Dito, subok tayo dito ng ano, ng top speed. Padaanin muna natin yung mga sasakyan mga kosa. Medyo maraming sasakyan, pero sige lang, kaya naman to.
pa mga kosa. Dito mga kosa, ulitin natin. We should with each other. I say